What's up mga ka-grannies? Ngayon po, ang gagawin natin ay dish garden. Mag-umpisa na po tayo. Ang atin pong vase is itong malaking talyasi ko po. Hindi na siya kasi ginagamit, kaya ito ang naisipan kong gawing vase ngayon. Binutasan ko ng 4 na butas po. Yan. Para may drainage. Oh. Dito ko dapat. Ang gagawin po natin ay parang flower arrangement na, 'di ba ang flower arrangement mayroon heaven, man, and earth. Yun po ang pattern natin ngayon. Ito po Hawaiian tea. Itong halaman na to Hawaiian tea. Lagyan natin ng accent. Ito po ang ating pinaka-heaven, yung Hawaiian tea. Ito siya. Tapos, ito earth. Ito po yung earth natin. Ito, yung ordinary na bromeliad. Isa din siyang earth. Earth din siya. Ito po, ang sabi ng binilhan ko, black anthurium daw po ito. Pero hindi po ako sure. Pero sabi niya, black anthurium ito. I-check ko pa, i-YouTube ko pa ito kung ano talaga ang pangalan nito. Ito naman po ay Cymbidium. Ground orchid po siya. Kaya pwede po natin isama dito. Ground orchid. Aloe vera.
Ito, chicken feet. Succulent siya, pero matibay po sa tubig ito. Kaya, pwede natin isama. Chicken feet. Heaven, man, earth mo. Earth po itong sa pinakababa. Earth. Ito, earth. Ito na po yung ating finished products. Heaven, man, and earth. Ito po yung presentation ko. Sana po magustuhan nyo. At don't forget to subscribe. Kung may comment po kayo, write down below po. At sa mga nakapag-subscribe na, thank you very much. At sa mga hindi pa po, please subscribe po. Ito na po yung ginawa ko. Ito yung isa, ginawa ko. Ito pa po yung isa. Ito po, oh. Maraming salamat po. Bye-bye.